And since gutom na mga tao, pinaaga natin ang What's for breakfast? At kasama natin ngayon si Chef Donna Perolina na nag-hi kay Emperor Joseph. Oo, nagbabalik ito. Babalik. Hi, Doc Joseph! Kasama ni Chef ngayon yung twins. Oo, na inaanak natin. Inaanak natin. Di mo alam, no? Diba? Oh. At least na-meet na natin yung Na-meet ating na mga natin. inaanak. Oo, pero Tito Diego ha, nagbabalik nga itong si Chef Donna. At yung breakfast natin today, ang i-demo mo ay... Creamy. Crab pasta. Yes! Wow. Well, Yummy. bawal sa crab, di ba? May para-paraan naman. May iba naman pasta dyan for me. Di ba? May ingredients ng creamy crab pasta. Penny pasta, oil, cream, basil, salt, black pepper, parmesan cheese. Tapos meron pa tayo ditong mga mushroom, ano? Sarap talaga nito. Ay, meron. Yes. Dami Diba? pa ng food. Marami Nakaka ko. tayong, Okay, tapusin muna natin ang creamy crab Oo, pasta. pero paano Okay. pagawin ito, Chef Donna? Ano yung ating unang gagawin? Una natin gagawin, magpainit muna tayo ng mantika natin. Tapos, ilagay natin yung tomatoes. And then, lagay natin yung wine natin. Tapos, sunod, ilagay na natin ang ating cream, basil, ang crab, and then yung mushroom. Tapos, haluin siya natin. Antayin natin siyang lumapot, and then ilagay na natin yung pasta natin. Yun na. Madali lang siyang gawin. lahat lang idadrop mo sa ating Yes. pan, ano? Tapos, halu-haluin lang natin. Yes. Antayin lang natin siyang lumapot yung ating cream, and then lagay na natin yung ating pasta. Perfect na perfect yung pasta na ginamit mo, Chef Donna. Talagang papasok talaga yung ating mga ingredients na iba pa dyan. Tapos dito, Diego, of course, kapag may pasta, hindi mawawala dyan. Ang bread. Yun ang namoy natin Oo, kanina. ang bango-bango Yun nito. yung toast, di ba? Yung toast kanina sa Garlic oven. bread. Garlic bread. Uy, may chicken. Pangmalakasan ito. Pangmalakasan ito. Isang buong manok ba to, Chef Donna? Yes. Oo. Isang buong manok yan na with Sama? roast, potatoes, and ano yung maliliit na yan? May mushrooms ba to? Green peas, yes. May Green peas and peas. mushrooms and Wow. carrots. Very healthy. And of course, Kikay, may pag-asa kang kumain. Oo. Anong klaseng pasta naman ito, Chef? Lasagna yung... Lasagna. Ay, perfect Beefy na lasagna. perfect Yes. talaga Yung ito. fake lasagna. Para sa mga may allergy sa seafood, meron pa rin tayong kakainin today. Tapos, meron tayong dessert Pichi-pichi. na pichi-pichi. Bongga. Yung Homemade. lahat yan gawa mo. Homemade. Ibang level talaga si Chef Donna. Sa bahay nyo, Yes. ikaw lagi yung nagluluto talaga. Yes, oo. Sarap siguro. Malamang kasi chef. Malay mo, di ba busy siya sa mga anak niya, may tagaluto. Galing naman ang tanong. Oo, pero paano ka ba makokontakt, Chef Donna, ng ating mga kasangbahay? May Facebook account, d_Perolina@yahoo.com, and then my mobile number, 0918-3200-212. Tapos, may mga gusto ka bang batiin? Family, friends? Gusto ko sana palang batiin yung friend ko na dumating galing Ireland, Mr. and Mrs. Christopher Diasis and Jeremy Diasis. Pati yung asawa ko na nanonood nandyan sa Oo. likod. Tapos yung mga chikiting. Yes, pati yung twins, yung mga anak ko, tapos yung mga kamag-anak ko sa Iloilo, Velasco, Cadenas family, and din yung Perolina family sa Laguna. Ang dami talagang family. Maraming salamat, Chef Donna Perolina. Next time ulit, balik ka. Alam mo namang namimiss natin itong si Chef Donna. Let's eat!